What's up mga tol? Yan, papunta kami ngayon ng night market dito sa Baguio. Ito yung pinakasikat ngayon dito. Kung matagal na kayong hindi nakakapunta ng Baguio, ito, try nyong puntahan ang night market dito sa Baguio. So, nagsistart siya ng mga around 10. Yan, 9 or 10 na gabi. So, tara, puntahan natin night market dito sa Baguio. Let's go! Pinoy street foods. Yan. So guys, nandito tayo ngayon sa night market sa Baguio. Yan, napakadaming tao dito. Yan, na may balot dito, balot. And there's a overload takoyaki fried na rolls. Kaya na tawag dyan? Takoyaki sir. Takoyaki din. Ano pa ba? Meron pang hindi luto sa kanila. Kailangan? Hanggang kailan kayo dito lang? Hanggang kailan kayo? Yung full kapag. Kano sa oras? Oh, ano ba? Ano sa inyo po? Isang tab nung team. Naman, ano ko lang po. For dining naman yan, ha? Yes po, ano sa inyo naman ma'am? Ano to? Odeng yan ma'am. Ha? Odeng, fish cake. Pwede akong dalawa sa isang fish cake. Pwede rin sa mutual. Corn dog. Okay. Yan, corn dog natin. Tikman natin. Corn dog.
Okay lang. Ayun o. That's the corn dog. Mandu. What's that? Sotok. Tusok. Odeng. Odeng. And What's that? Fried odeng. Fried odeng. Kimchi. Ayun yung ano, kimbokchu. Diba? Oh, 100. 130. At nandito tayo ngayon sa Burnham Park. Burnham Park, right. So ano yan, Ben? Ano yan, pinili mo? Kimchi. Yan, ano yan? Ano? Fried odeng. Odeng, anong lasa? Sarap. Sarap? Ito, ating corn dog. Ubus na. Sarap! Kay Kuya Eric, dito yan sa Baguio. Night market sa Baguio. Box office.